welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa GARIN Farm. Let's go! Wow! Ganda. Picture ka mo, mami ka? No pariyo Manisa Living, Iloilo Living Farm. Tama lakat na doon. Ito sa babaw. Makadto kita dito sa babaw. We're already here, mga ka-friends. Let's go! Go up! Up, up, up! Kabugaw. Hi, Sander. Si Sander na matabad. You say hi, tractor. Hi, mga ka-friends. Wait, mami, ha? Pisan. Slowly lang, son. Alexander, ayan. Palapad. Sander, slowly lang, son. Ano yun, ha? Baka, karbaw? Salmaraw, ano yun? Saan, ha? Karbaw? Carabao.
dark meditation. Yung dark part naman ng 10 meters. Ito yung first part. It's a meditation part. Just follow the guidelines provided. Makikita natin sa baba. Prepare yun ng vision nyo para pagpasok mo. Nakita ng guidelines. Para ma-feel natin yung darkness and meditation, huwag na tayong gumamit ng light ng phone or flashlight. Just follow the guidelines. Kapag nakapasok na kayo dito lang sa tunnel, bawal na po kayong lumabas. Diretso lang. Sa heavenly scenario. Kapag doon na kayo sa heavenly scenario, kung gusto nang lumabas, right side naman nun, may pang word na back to the world. Doon yung exit part doon na kayo lalabas. Pag na kayo bumalik dito sa tunnel. Hindi pwede mag-picture. Pwede Pwede. picture video habang papasok. Pwede. Ha. Thank you. Wow! Wari na si Sander. Ay mo na ni Jennifer picture. Watch lang, watch. Why, anay, why? Jennifer naman. Sige naman selfie, takaroon. Tapos ang mga video.